Oh no, may malaking problema. I think this is it. I think papalit ako na yung iPhone ko. Ito na yung pinakamagandang flagship ngayon. And it comes from OPPO. OPPO Find X5 Pro guys. Sa sobrang lupit nito, kahit anong flagship ngayon, taob niya. Unang-una, ceramic po yan guys. Much more durable than glass. Of course, all the latest specs. Top of the line, Snapdragon 8 Gen 1 processor, 12 gigs of RAM, 256 gigs of internal storage. Pero kasi kanyang main highlight dito is kanyang Hasselblad cameras. Guys, meron siyang dalawang 50 megapixel camera sensor. Sony IMX766 sensor po yan. Si Hasselblad pala ay isang Swedish camera making company and lens na sa sobrang lupit ng kanilang mga camera, ito yung ginagamit sa mga Apollo missions natin. Sa sobrang klaro niya, sa sobrang ganda, sa sobrang reliable niya, ito yung ginagamit. And now, nasa camera phone na. And not only that, no? Meron siyang dedicated Silicon NPU imaging processor. Kasi yung iba guys, may ibang smartphone, gumagamit na ng mga CPU mismo ng cellphone. Like si Snapdragon 8 Gen 1, mga ganyan. Pero ito separate, totally separate ang kanyang imaging CPU. Which is si Silicon. Mamaya check natin kung gaano kaganda yung kanyang picture. Pero pang malupit yan. Kaya, medyo malungkot ako. Kasi magpapaalam na ako sa iPhone ko. Nilipat na kasi ako eh. Alam mo yung matagal na kayong nagsama. Tapos meron na mas maganda. Lungkot yun. Wala na talaga eh. Hindi nakalabuan na eh. Hindi nakailaban, sir. Akin na lang to iPhone mo, sir. No. Ay, no. Nakala ko. Benta ko yan. Benta. Ako pala si Vince. At ako si Cleo. At ako si Gab. And you're watching Unbox Diaries. Ito pala si Cleo at si Gab, yung videographer, editor ko sa website. Ayan. So ito yung phone. As you can see, ganda. Sobrang sexy. Alam mo yung parang yung legs na crush. Maputi. Oh yes. Tapos ang ganda ng curves. Ayun. Parang perfect kung... Ang sarap mo, Pia. Bawal bastos guys. Oppo tayo. As you can see guys, may nakita kayo, hindi tayo makapagseryoso eh. Guys, right here is a very special material, ceramic. Mas matibay, mas matigas kaysa sa glass. Ito yung mahirap siyang i-scratch, no? Although hindi siya shatterproof kapag nabagsak. Yes, baka maano pa rin siya. Pero in terms of scratching, nope. Sobrang tibay po niyan. Ayaw nga pala, nakalimutan ko. Meron pala siyang jelly case na kasama. And don't worry guys, hindi lang po ito yung parang preview content. Legit, lalabas po ito sa ating bansa soon. Gusto ko lang kasi pakita yung kanyang jelly case, yung frosted look. Ganda ng cutout. Ayan. So, wow. Parang mas social sa tingnan. Para na mabalance out yung kanyang glossy back. Ayun. Ito ay matte finish yung likod. Smooth. Sarap sa kamay. And still looks very classy and very flagship-like. Ano pang meron? Meron tayong Premium Service Card, X, the O SIM ejector pin, yung safety guide, USB Type-C cable, and of course, yung kanyang 80-watt Super VOOC fast charger. Guys, 80 watts. Ang bilis yan. Actually, one of the fastest charging flagships available in the market today. Pogi to, pero mas pogi kapag kanakuba. By the way, meron siyang dalawang colors. Meron siyang glazed black and meron siyang ceramic white. This is the ceramic white. Now, although glossy siya, hindi po siya fingerprint magnet as you can see. Maybe because of the color, no? White siya. Check you guys, hindi siya fingerprint. Ito muna. Yes. Pasa. Yan, Ang actually, galing. si Gab yung sobrang pinakapasmado yung kamay. Pero as you can see, malinis pa rin. White is one of the cleanest colors sa mga phones. Also, meron siya konting grip, no? So, hindi siya masyadong madulas sa kamay. Very smooth. At ayun nga, sexy, just like your legs ng crush nyo. Pero mas sexy siya. I love her. Yan. Speaking of sexy, tinan mo yung curve na kanyang katawan, no? Para meron siyang umbok dito. Para yung camera niya is part na ng kanyang katawan. It's a uni-body design. Very subtle yung kanyang pagka-integrate sa kanyang body. Just like that. Ayan po yung kanyang dalawang 50 megapixel Sony IMX766 sensor. Wide at ultra-wide po yan. And of course, 13 megapixel telephoto lens. 32 megapixel selfie camera sa harap. At meron siyang malaking LED flash dito. At may microphone pa siya. Nice. Actually, ang swabe na dating niya. It looks very premium. One of the best looking Android phones you can buy right now. Panalo. Check that out. OPPO Hasselblad. Yung body niya, no, is parang metal ata yung gawa nito kasi nga meron siyang antenna bands. Pangpatuloy niya sa signal, no? Kasi kapag metal, may hirapan yung signal. You need the antenna bands. Ayan po yung mga lines niya sa gilid. That's it. Sa right side po, meron siyang power button. Sa left side is yung kanyang volume rockers. Sa taas, isang microphone. Sa ilalim, ano ito lahat? Isang speaker, USB Type-C port, microphone, at yung kanyang SIM tray. Which is a dual nano SIM card slot. Oh, by the way, 5G na pala to kasi nga, well, meron siyang Snapdragon 8 Gen 1, which is may 5G na. Now, in terms of performance, display, si OPPO Find X5 Pro ay talaga isa sa mga top of the line na makita nyo ngayon. Pero kasi what sets it apart from other flagship phones is its monstrous camera. Ito na guys, papakita sa inyo
ang power ng kanyang camera. Unang-una kasi guys, the difference maker is not just the Hasselblad cameras, the Sony IMX766 sensor, or the gimbal technology na meron siya. The main meat here is the NPU imaging processor. Isa itong dedicated processor specifically para sa kanyang cameras. That's right. Kasi meron na siyang processor, diba, si Snapdragon 8 Gen 1? Well, ito ay totally separate processor. 16 nanometers, 18 tops, 20-bit dynamic range. This is OPPO's self-developed imaging NPU, which is a breakthrough in night videography, essentially a low-light video beast. Pero syempre ito na mga pictures niya. I took these photos sa mga gandang sceneries talaga. Gusto ko talaga i-showcase ang kanyang camera capabilities. And as you can see, no, ang una ko napansin dito is ibang-iba yung kanyang itsura sa regular na OPPO phone. Well, that is because Hasselblad na siya. It is now Hasselblad color calibrated. Meaning kung ano yung algorithms na ginagamit ni Hasselblad when it comes to color, when it comes to image processing, ina-apply niya sa pictures ni OPPO Find X5 Pro. Also, napansin ko yung level of detail. The level of sharpness here is way beyond even, dare I say it, sa aking iPhone. Guys, ito, comparison to iPhone 13 Pro Max versus itong OPPO Find X5 Pro. And as you can see, ang layo ng difference niya, especially in low light. Kung mapasin nyo guys, yung mga low light photos ni iPhone ay medyo grainy, soft, nawawala na yung sharpness. Pero ito, grabe ang na-retain na sharpness dito sa OPPO Find X5 Pro. From the box, the carpet, everything looks a lot more sharper sa OPPO Find X5 Pro. Every bit of this picture, mas lamang talaga si OPPO. Actually, perfect siya sa mga low light shots, no? By itself, no, yung Sony IMX766 sensor. Actually, I've tried this sensor already on other mid-range phones. Yes, itong sensor na to ay available sa may ibang mid-range phones. Not only on this phone, so natataka ako ba't sobrang ganda, sobrang laki ng difference niya doon sa mga ibang phones na yun. Well, of course, siyempre wala silang dedicated Silicon X CPU, which is ang tindi ng processing, napakalinis tingnan, at yung handling talaga ng lighting is on a different level already. Usually guys, maraming cameras ang nag-struggle, especially in low light. Eto guys, ang dali-dali lang sa kanya. Nagulat nga ako ang bilis niya mag-shoot even in dark areas. And that dynamic range, wow! Ang tindi ng dynamic range. Usually nag-struggle ang camera kapag against the light sceneries. Ito, ang galing ng pagka-balance out guys. Wala masyadong sabog na part, yung mga dark areas, nagpa-pop yung details. Ito makukuha mo sa isang flagship phone such as si OPPO Find X5 Pro. Effortless photography. Ito yung tipo na hindi mo na edit, maganda na siya agad. Instagram photo ready. And of course, accompanied by other features such as yung kanyang macro mode na kapag nilawit mo kamay mo, guys, lumilipat siya sa macro, which is not yung meron yan sa iPhone ko. Actually, yung iPhone na una niya. Pero, that feature right there is very usable kasi hindi mo na kailangan mag-switch sa macro kasi sino ba may alam yan? Ang gusto natin, gusto mo ilapit sa isang object, kusa siyang mag-i-switch. At ito pa, since para sila Sony IMX766 sa wide camera at sa kanyang ultra-wide angle camera, mas consistent yung kanyang itsura. Kasi guys, nag-iiba yung kanilang itsura kapag iba yung sensor. Dito, since same, consistent ang itsura ng wide camera or main camera at nung kanyang ultra-wide angle. And as you can see, makakuha ka dito ng mga super ganda ng mga ultra-wide angle shots. Napansin ko kasi na tinitake for granted yung mga ultra-wide angle lens sa mga phones. Puro 13 megapixel, hanggang dito lang yung kanilang quality. Pero guys, ito talagang they want the ultra-wide angle lens to be as good as the main camera lens. Same level of sharpness, same level of image processing. So let's see, ito na po yung kanyang konto masyado. Selfie camera pala to. What? Oh my God. White balance pa lang, panalo na. Yung color, ayan po, di ba? Actually, mas okay pa nga to kasi ito medyo sinaturate ko yung aking color dito sa aking camera para mas okay. Pero, this is natural. This is good color. Nakuha niya agad. And, the audio quality, kamusta naman? May beautification, although meron akong pimples, pero kasi mas pangit siya kapag ka dito sa camera. Pero ito kasi guys, may konting beautification. And, pwede mo siyang ilapit at, yan no, meron siyang switching during the video. That's pretty nice. Ayun, meron siyang stabilization din, no? Super stable mode siguro to. Pero mas crop lang ng konti. Ayun. Not as wide as kanina, pero mas stable to. Tignan na, kapag nagja-jogging ka, gusto mag-vlog, oh, stable. That's what you need. Stability in your relationship. Pero to akala ko yung video niya is parang simple lang. Meron palang extra setting dito which is the film mode. Na kapag kinlik mo, ayan po ang lalabas. Yes guys, meron ng Pro mode ang video. Para na siyang DSLR video camera. Pwede mo nakalikutan yung kanyang ISO, shutter speed, white balance, autofocusing, meron pa siyang log. What? For color grading purposes? Yes. And even HDR. Meron siya. And guys, meron din siyang stabilization sa Pro mode.
It's great. Kaya lang, ang problema dito is landscape lang siya. Ayun. And speaking of Pro Mode, ang kanyang Pro Mode sa photo ay full stack din. Pwede ka mag-change sa mga kahit ano dyan. Plus, meron pang option to shoot at JPEG, RAW, and even RAW Plus. Ang pinagkaiba ng Plus ay mas marami ka lang options during editing. Ayun. Meron din siyang slow-mo, high-res mode, dual video, and so much more. Actually, sobrang full stack na kanyang camera. Ang dami masyado. If I explain it all in one video, baka abutin ako ng 10 oras. But overall, what the OPPO Find X5 Pro can give you is Hasselblad-like cameras na mas consistent kasi meron siyang gimbal-like stabilization paired with the state-of-the-art Mari Silicon X NPU imaging processor. This camera will do you wonders. But of course, aside from the excellent cameras, kamusta naman siya as a flagship phone? Well, syempre, flagship ang kanyang display. Ito po yung kanyang specs. Meron siyang 6.7-inch. Laki niya na. 3,216 by 1440. That's a 3K display, guys. Meron siyang 100% sRGB, 100% DCI P3, and up to 1.07 billion colors, 10-bit po yan, with a pixel density of 525 ppi. Meron pa siya ang 120 Hz dynamic refresh rate. And this, my friends, is up to 1,300 nits of brightness. Depende na lang kung nasaan ka at kung gumagamit mo siya ng HDR. Ito po ay AMOLED na at Corning Gorilla Glass Victus pa. The best kind of Corning Gorilla Glass. Pinamatibay, scratch resistant, ultimo susi, hindi kayang scratch yan. And kung napansin nyo, curved display po to. Ito po yung uso sa mga flagship na Android phones. Although I'm not a big fan of curved displays kasi gamer ako. Kailangan kasi flat yung screen. Ako kasi para sa akin, mas okay ang flat screen for gaming. Pero kasi, if you look closely, hindi super curved yung kanyang display. Nope, it's only slightly curved, which is really great kasi nga, ang problema guys, kapag sobrang curved ng display, nagkakaroon ng mistouch dun sa mga pa-curved na sides. Noong una, syempre expect ko baka magkaroon ng mga mistouch kapag naglalaro ko ng Call of Duty, Mobile Legends. But nope, not here. Habang naglalaro ako, walang problema po sa gaming guys. Kung gusto nyo siya, kung gusto nyo maglaro dito, walang problema. The display is big, bezels are super thin, ang sarap tingnan. Akala mo display lang siya, no? This is legit a super high resolution display. Kung hindi ka makakita ng isang 3K display, mapapawaw ka dito. Ibang klase na siya, sobrang sharp na kahit ano. Actually, yung aking iPhone 1080p lang yan, guys, 3K display. Kaya lang, Vince, paano naman yung kanyang battery baka maubos agad yan? Well, 5,000 mAh naman to. Ito guys, mga nasa 3,000, 4,000 mAh lang, so there's a difference. Everything from pictures, text, lahat ay mukhang sharp. Actually, sharpness on a different level na. At since sobrang taas na kanyang resolution, ma-appreciate mo talaga siya kapag nag-YouTube ka. Yung mga cellphones kasi usually mga sa 1080p lang. So, ina-upscale lang nila sa 4K. Pero kasi iba talaga pagka native. The difference is noticeable. Tingnan nyo naman guys, sobrang ganda tingnan sa YouTube. Parang display na lang talaga siya. It looks so immersive. And the level of quality I'm seeing right here is malayo sa isang 1080p display. Buti na lang talaga 5,000 mAh to. Kundi, ubos agad yung kanyang charge. And of course, pang flagship din yung kanyang speakers. Dalawa po yung speakers niya. Buong buo po. Hindi po sabog kapag naka-full yung kanyang volume. Yes, pang flagship talaga. Rich and detailed yung sounds. Oh, by the way, before I show you the performance, ito po ang kanyang Antutu benchmark score. 815,000 points, no? Which is the regular number for Snapdragon 8 Gen 1 but not the highest I've seen. Hindi kasi naka-overclock to guys like the other phones I reviewed. Namabot 1 million points ang Antutu benchmark pero that's okay. Kasi sa Mobile Legends hindi mo nakalaan ng 1 million points ang Antutu benchmark. And as you can see, walang frame drops dito guys. Huwag ka mag-expect ng frame drops dito. Kapag nag-frame drops dito, ibalik mo agad tong phone na to. Hindi, joke lang. Pero yun, nakarami na kasi akong games dito, ilang run games na walang frame drops po yan. Naka-enjoy siya na sobra. And nga pala, by the way, a disclosure lang, naka-China ROM po ako dito so hindi po naka-optimized ang mga games dito for the Philippines. But don't worry kapag na-launch naman yung device, usually kasi na-optimize na agad yan. Day 1 pa lang, nagkakaroon na ng kompletong settings, sobrang bilis na. So kung kulang-kulang yung settings ko dito, don't worry, it is because hindi pa ito yung final version ng OPPO Find X5 Pro. And as you can see on the screen, ang ganda po ng itsura ng Call of Duty dito. Napaka-smooth po, napakaganda ng graphics. It is so high resolution. At kung gusto mo naman ma-experience si Call of Duty at super high resolution, this is it. Kasi konting flagships lang talaga ang nag-offer ng greater than 1080p display. Ito ang itsura sa Genshin Impact. Actually, kayang-kaya niya talaga mag 60 frames per second at the highest settings. But of course, syempre, it's not a dedicated gaming phone. It doesn't have super advanced cooling features. Wala siya yung mga super maingay na fan. Wala mga butas-butas sa side for ventilation. Meaning, kapag ka nag-Genshin Impact ka, after a while, iinit to. Which is normal, guys. Normal lang yan sa kahit anong phone si Genshin Impact. Again,
if you really want to be serious sa Genshin Impact, bumili ka ng console, bumili ka ng laptop. Dahil doon, hindi po controller ang inyong display. Ito kasi lahat yun computer display controller din siya. Kaya kapag uminit to, ramdam mo. So yun, I think talaga mag-goodbye na ako. Or baka ito na yung main phone ko, ito yung secondary phone ko. Kasi nga, syempre, may mga bagay pa rin ako na kailangan sa kanya. But yes, the OPPO Find X5 Pro stands to be one of the best, if not the best, flagship phones for Android. Sa nakikita ko ngayon, parang ang hirap niya talunin in terms of camera. Panalong-panalo yung design. At yung battery, naku, yun talaga nagdala yung battery niya. At yung kanyang charging, 80 watts fast charging, 50 watts AirVook fast charging. Pero ito, ang hindi nyo alam kasi, kapag flagship phone, pinakamagandang part sa kanya, is yung kanyang signal. Yes guys, sa mga mid-range at mga entry-level phones, kulang-kulang yung mga signals. Eto guys, kompletong-kompleto. Kahit nasa liblib ka, may signal ka pa rin. Get this, meron siyang, apart from the 5G, meron pa siyang Wi-Fi 6. For Wi-Fi, it supports 2x2 MIMO and 8 special stream sounding. Meron pa siyang Bluetooth 5.2 at meron pa siyang aptX HD, LDAC aptX support. Para sa audiophile level na po yun ng listening. And latency, syempre. But yes, there has never been a better time to have an OPPO flagship phone. Kasi meron na siyang Hasselblad guys, yun palang tapos na. And that is why I'm getting this. Let me know guys in the comments below if kukuha ka nito or is this one of your dream phones. Bali, update ko na lang kayo sa kanyang price and siguro sa comment section down below. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe, hit the bell icon so that you don't miss any of my great content. Tapos si Vince and you're watching Unbox Diaries. Uhu.